Ito yung ating ground beef. Ito yung pinaka main ingredients ng ating lulutuin. So ito siya. Yan siya. Yan. So for now, gigisahin ko siya. And see you later guys. Gisahan muna tayo. Ito siya na konting magtika lang. Yan. Para masarap siya. Lagay ko ang garlic. Onion. Kunting oil lang yan guys ha. Isusupay lang natin siya. Kasi parang half cook lang yung pagkaluto. Blanch ko ang cabbage or repolyo ito. Para lang siya lumampo. So, babad lang natin siya dyan. So, balikan natin siya later. So, see you. Ng carrots, minix ko na siya kanina, pinaghalo, tapos ginisa ko na siya. So choices nyo po kung gigisahin or hindi. So sa akin choice ko, gisahin siya para mas malasa. Yan. Syempre, yung pichay, Chinese pichay. Yan. Cheese, egg with patis, cornstarch with flour, and breadcrumbs. And also we have cheese. So ito yung mga ingredients na ating gagamitin. So first, naghugas na po ako ng kamay. Ito siya. Ito siya. Gaganuin ko siya para hindi siya lalaban. So ito. So lalagyan ko muna siya ng cheese dito. Then nasa sa inyo po kung gaano karami ang ilalagay ninyo. The more the merrier. Pero make sure nyo lang na hindi siya magsosobra. Then lagyan natin ng cheese. Yan. Then roll. Make sure hindi siya apaw ha. And then pag close nyo naman dito, lagyan nyo naman dito ng mozzarella para yung cheesy niya. Yan. Yan. Roll. Yan siya, roll. Ayan po siya. Yan po yung outcome niya. So, i-roll ko muna lahat. Yan. Bago ko siya lagyan ng coating. So, lumalaban talaga siya. So, mamaya. So, again. Same process. Cheese. Pa din. So, naghugas naman po ako ng kamay. Huwag kayong mag-alala mga kapatid. Ayan. Madali lang po ito. Gusto ko dito para hindi siya lumaban. Yan siya. Yan siya. Masarap siya. Then isang cheese. And then dito. Mas maigi kung malaki yung kaano nyo. Ganito nyo. Mas maigi kasi para maano talaga siya. Ay, hindi ko siya nalagyan ng mase. Sorry. Yan. So, yan na siya. Tatapusin ko na lang siya ha. Kasi tatlo lang na ano lang naman to konti. Bago natin siya lagyan ng mga breadcrumbs. Some cheese. Actually guys, ang ano niya is para siyang hindi naman siya embutido. Cordon bleu ang labas niya. Parang cordon bleu yun. So, yan. So ayaan nyo lang dyan siya mamaya kasi maano din natin makakovered. Yan. Na-steam ko na to siya pala guys ha. Bakit yan yung mukha niya? Ini-steam ko na siya para hindi siya lumalaban pag ano ko, pag fold. Actually yung mga more ingredients ko dito last, itong cheese, itong mozzarella, itong mga ano, more last time ko to siya na ginamit. So,
magagamit nyo pa din yung mga ano nyo. Kasi pag nagluluto tayo, kailangan talaga natin gumastos, no? So, ayan. Para naman din po sa sarili natin. So, bakit hindi natin gagastusan? Ayoko kasi kung nagluluto ako, tinitipid ko yung ingredients. Ayoko po. Kasi, at the end of the day, ako din po ang kakain. Diba? Pamilya din ang kakain. Bakit mo titipirin? So, ito. Yan. Lumalaban talaga sila. Para silang relasyon. Habang tumatagal, lumalaban. Ayan. Pero mamaya maano yan siya. Ayan. Guys, baka sabihin nyo, hindi ako naghugas. Naghugas po ako. Ilang beses po ako naghugas. Ayan. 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 Siya na lang ng cheese. Kasi yung purpose itong cheese, guys, tingnan nyo mamaya, ang sarap na itong cheese kasi magiging sticky to siya. Perfect. Ano kasi talaga ako yung mahilig ako sa cheese. Yan siya. So ito na po yung finished product natin, no? Ayan na po siya. So, maglalagay naman tayo ng breadcrumbs. Lipat ko naman siya. So, kukunin ko muna yung first natin is ang egg. Ay, no. Flour. So, i-roll ko siya muna sa flour. Ayan. I-roll. Ayan. Ayan. So, naka-cover pa rin siya ng flour. So, lahat yan guys, i-roll nyo ng flour. Ayan. Ayan. Rolling in the deep. Ayan. Ayan. Same process lahat. Roll ng flour. Kasi may flour siya. Ay, tapon, sayang. Ay, tumalon. Ayan. Ayan. So, dahil ko nga to. Napahiya ako ha. Ayan. Yan siya. Nilagyan ko siya ng flour na lahat. So, ayan. Perfect. Hindi siya lumabang. So, ito na. Nilagyan ko na naman siya ng flour. I-coat na naman natin siya dito ng egg. Yan siya guys. Parang naglalaro lang po. Ayan. So, same process. Lahat lalagyan ko muna ng egg. Ayan. Ayan. Para mag-hold back. Hold talaga siya. Yung ayan. Ayan. Baka sabihin nyo nakakadiri. Hindi naman po. Naghugas naman po ako ng kamay. Yan. If I hold you in my life, I promise you. So ayan. So ayan na guys, nilagyan ko na siya sa post mo. So ito, nilagyan ko na siya ng flour dito pare, isang bagsak na lang. Ayan. Balik ko na naman dito. 2 times na siya guys ha, para mag-hold talaga.
Ayan na. So, ayun na naman siya. Ayan. Kikita nyo, maghuhugas na naman ako ng kamay. Every time naman na maghuhugas ko ng videos. Ayan. Sa ating finish. So, ito na siya guys. Last natin na coating ng egg and then breadcrumbs. Matrabaho siya talaga. Then, ito na. Yan. 2 times din siya sa breadcrumbs ha. Para hold talaga na ano. Yan. Yan siya. Ito na siya guys. So ito na po siya guys. Ito na siya. So it's time to prito. Yan. So tara guys. Ay. Ito na siya. It's time to prituhan. Guys, may mantika na ako nilagay kasi nag-try ako kanina and then ito na. So nagpapainit na ako. So tara guys. Excited na kayo. So habang pinapainit natin, mag-prepare tayo ng table natin for presentation. So ayan na siya guys, medyo mainit na siya pero hindi ko siya napansin yun, hindi ko siya dinip fry kasi para mas madali natin siyang ma-fry. So magsisimula na tayo guys dito. Yan. Actually, feeling kong sarap niya eh. Yan. So, pero ba, tingnan na natin lahat. So yan na siya guys. So time to time i-ano nyo siya. Pag ito balik na rin para hindi siya masunog. Yan siya guys. So, ayan na siya guys, no? Kung napapansin nyo. So mga manch, ayan na po siya. Ayan. So, yung mga wire, kukunin na natin siya para kainin.